pinagtatawanan. But they try. And then, here we are, enjoying the fruits of their labor. Concepts and ideas. Same thing on what you're doing nowadays. Today, kaya kayo nagkasama-sama dito. So, then let me repeat my question. Will you, kayo ba'y papayag na inyong mga apo, ang inyong mga anak, na gusto nyo rin magdoktor? At pag nagdoktor yan, most likely dito mag-aaral yan sa Maynila. Maglalakad yan sa kanto ng Espanya. Hold upin na naman yan ng mga tolongge, sa agawin na naman yan yung cellphone ng anak ninyo. Or maaari baka maipit ng sakyan kasi walang disiplina yung driver. O baka yung anak natin dahil nakasanayan na lang sumunod sa kung saan nila gusto sumunod at nakita na lang nila kung ano yung nakita nila at mukhang yun ang tama. Ayun, tumawid, walang pedestrian, patay. Will we allow this? Answer that to yourself. Ngayon, halimbawa naman, ang normal na sagot, ay hindi. Aba, syempre, hindi nga tayo masaya sa Maynila ngayon eh. Dugyot, Banili, Libagid. Kanya-kanyang gobyerno. Kanya-kanyang pamamahala. There's tyranny and anarchy in the streets. No. Tanungin niyo ako, ang sagot ko, no. I will move heaven and earth within the power that you've given me to the last day of the 1,000 days. Uubusin ko yung 24 oras na yan araw-araw. Magtinulang yung mga tolongges sa lungsod ng Maynila. I will spend all my political capital to change things and I will continue to try. I will. And I cannot guarantee you success. I can't. At the least that I can guarantee you is I will continue to try. And I will keep on trying to change things. Hindi pwedeng same-same. Pare-pareho na lang. No, we have, because our children, the people of Manila, deserves better things from its government. You deserve better things. Kaya, mga kababayan, total, kung pare-pareho tayo ng antena, kayo naman mas lamang sa akin nakapag-aral, mas edukado kayo sa akin, kayo yung mga talagang nagsunog ng kilay sa para lang. O kayo, hinihikayat ko naman. Total, mukhang nagkakaintindihan tayo na, sige nga, tingnan natin itong batang to, kung seryoso ba talaga itong batang to. Napagod na ako sa pamahalaan eh. Lahat lang na magagaling magsalita sa pamahalaan, narinig ko na eh. Marami na ako nakita leader sa pamahalaan. Ay, ganito pa rin. Then, I'm asking you, please continue to hope. Spare some hope. Konti lang. Walang, di ko hihingin ng malaki kasi alam ko pagod na kayo. Nanawa na rin kayo eh. A lot of people, if you talk to them quietly, yung walang masyadong makakarinig, yung pag may kumpiyansa sa iyo yung tao, pagod na tao sa gobyerno. Hindi na lang naimik. Ay, yun na nga yun. Yun ang delikado. Yun ang ayaw kong mangyari ngayon. Because for evil to succeed, is for good men to do nothing. Kaya, ngayon, bigyan nyo lang konti lang. Total, whatever remainders of your birthdays in this world, no? At least, now, I, your mayor, before you today, begging you, help us. Tulungan niyo po ako Tulungan niyo po kami. In your own little way, simpleng bagay. Magkusa na tayo. Magkusa tayo ng disiplina, magkusa tayo ng pagsunod. Sa lahat ng bagay, ibalik natin yung sinabi sa atin ng mga nanay natin, ng mga tatay natin. Ikaw magkusang palo ka. Ewan ko kung nasabi sa inyo yun ng nanay at tatay ninyo. Ako, nasasabihan ako. Kaya, tingin ko, if we all together come join hand in hand, tingin ko, mas malaki ang batting average o probability na magtagumpay muli ang Maynila. Because I want Manila to be vibrant again. I want Manila to be safe. I want Manila with fresh air. I want Manila with order. The people will continue to respect each other. Mawala mga pagnanais, pagnanasa ng sama-samang pamamaraan. Mawala ang inggit. Yan ang nagiging source ng pag-aasam sa buhay. Yan. Tingin ko, in a few years. But, yung hinihingi ko, hindi naman siguro kabigatan, pero kahit ganoon pa man, babalikan ko kayo. Ano pong babalik ko sa inyo? Ang sukli ko naman sa inyo. Araw, gagawin kong araw. Gabi, gagawin ko pa rin araw. Maisaayos lang natin ang lungsod ng Maynila. At, hindi ko lang ho kayo pinakikiusapang tulungan kami, sinisingil ko din kayo. Opo, maaaring hindi na kayo taga Maynila. Pero one way or another, assessment ko lang baka mali ako, 80% rito may kasaysayan sa Maynila. Ang Maynila ay naging bahagi ng buhay ninyo. Sa pag-aaral pa lang Oo. Araw-araw na ginawa ng Diyos UST, FEU, UE. Di ba may mga medical school? Halos lahat kayo rito. Kundi para nagkakamali, baka iba sa inyo, diyan pa nag, anong sabang tawag natin sa ospital ng Maynila? Yung training? Residency. Dahil daw, kami daw may pinakamagaling na residency. Totoo ba yun? See? So you have a story to tell. You have a story. You have history. Manila is part of you. Now, I want you to pay it forward in your own little way. In your own little way. Baka lang. So, sa inyo po, muli, mga doktor, Siruhano ba ang tawag sa inyo sa Tagalog? Surgeon, siruhano. Kami naman, sa maliit naming kaparaanan, basta ako 4 lang. Ito mga una ko sa pamala. Kumbaga, kung may wish list ka o bucket list, ito yung 4. Education, healthcare, jobs, and housing. Housing. Yan Pag sumobra ng konti, magpapalamuti tayo dyan. Mga bulaklaking ilaw, mga kumukutitap na ilaw. But that's the least of my priorities. So, when I said about healthcare, we have about 6 hospitals and about 60... We have 6 hospitals and about 60 health centers, owned and run by local government unit. May awa ang Diyos. Ipinagpapasa Diyos ko. We build before the first local government-owned hospital. Ospital ng Maynila. Maraming salamat kay Mayor Lacson. Maraming salamat kay Mayor Villegas. Mayor Lacson thought of it. But unfortunately, so that's why you have to be very careful when you cross in front of U.S. Embassy, Calao to Quirino. When he was there, unfortunately, while trying to rest, ingat kayo, ha? But it was Mayor Lacson and Mayor Villegas. So they built the first, and everybody copied. Also, Mayor Lacson and Mayor Villegas, they built the first university-owned local government, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Then everybody copied. Hindi naman sa, in fact, modesty aside, ang medical board passer namin, 100%. Oh. Recently, awa na, ang gagaling ng teacher, ang gagaling ng estudyante. We owe it to our teachers. So, now, may awa ang Diyos. So, yan yung mga first. Magtatayo po kami ng bagong ospital. Hindi magdadagdag. Bago. Yung ospital ng Maynila. Kung mapapansin ninyo, meron kami basurahan doon sa Ledgi, bandang Mabini. Pansinin nyo, dilim. Yung bodega na lang. But, kaya ko lang nabanggit sa inyo. Because, gusto kong singilin ninyo ako balang araw. Kapag yun na itayo naming ospital, sa ospital, bagong ospital ng Maynila, hindi mas maganda sa St. Luke's, hindi ko tatanggapin yung ospital na yan. Apo, hindi yan o yabang, yan po'y goal. Yan ang goal ko sa kanila. Huwag nyo kung bibigyan ng ospital, masabing matayuan lang ng ospital, pwede na. Lagyan mo ng ward, ng kama, sige na, okay na yan. Basta may doktor, okay na yan. No. Dahil ang pangarap ko sa isang pobre, kahit na hanggang sa huling hininga niya, kinalinga siya ng maayos ng kanyang pamahalang lungsod. Saan ka ba naman nakakita? Nagbibilang ka lang ng hininga. Naka-air condition ka. Tapos nakatapat ka sa dagat. Eh kahit pala sa view, lumamang ka. Ganun kasi daan nun, di ba? Dagat, papuntang langit. May ulap. I mean, no kidding aside, but I want the best. You know, if magsaysay said, inabot na naman ni President Arenas. Those who have less in life must have more in law. That's what President Magsaysay said. I did not say that. But it makes sense. May konting kiling. May konting diin. Sa mga higit na nangangailangan. Kaya, yan po ang challenge namin. Sabi ko, total, totosgasan na rin lang naman natin. Ang hirap-hirap gumawa ng building. Gawin na natin ng tama. Gawin na natin ng maayos. Gawin na natin maalala ng tao na kahit wala tayong gamot at yakapsul lang ang binigay natin at kispirin ay siya ay nakatikim ng ginhawa at pagkalinga. Kaya nga hinikayat ko lahat ang doktor namin, magsipagngiti kayo. Ngiti na lang, ulam na. Apo, yun lang hiningi ko sa kanila. We've hired so many doctors lately. Nurses promoted, eradicating demoralization among themselves. Based on what? Years of service, there will be growth in Manila City government. Wala na yung hindi, leader ni Mayor yan hindi, bata ni Mayor yan usong-uso yun sa Hindi ko po ibinubuhat ang bangko ko sa inyo. God is my witness. Alam niyo, ang dami kong pinirma ang promotion. Hindi ko pa nakita kahit sino sila. A typical mayor whom I've seen so many times, you know, remember, 21 years ako nasa fence. Nakaganon ako, nanonood ako ng laban. 21 years. Yeah, bawat promotion doon, kala mo, bago kang panganak. Ang pangalan mo? Maganda ka. Pwede to. I've seen the worst. You know, alam mo yung nagiging timawa ka? Professional ka? Board passer ka, doktor ka, nurse ka, pupunta ka sa politikong hindi nakapag-aral, nakatulad ko. Dahil lang siya'y politiko, dahil lang siya'y mayor. Oh? Kaya nakikita, sabi ko, alam niyo, hindi naman ako nagmamali-malinis. Ako, may mga nagawa din naman akong kagaguhan nung bata ako eh. Pero inilalagay ko lang sa lugar on how I think, at the very least, on how to give importance to a person's career. To give value to her or himself. Kaya talaga kami ngayon, kaya gigil na gigil akong umabol dito para ipalaganap lang sa inyo ang mensahe na kami sa Maynila, pagbubutihin namin ang programang pangkalusugan sa lungsod ng Maynila. We will. We will have a better facilities, equipment, even our building. Talagang ano yun? Glass. Ganda ng view. Tapos pamisa-misa na I'll try to recognize them. Give them plaque of appreciation. We'll state their name and their birthdays. Maganda yata, Italian marble, alam. But, you know, ako po kasi galing ako sa Alaus eh. I can never forget, kailangan ako iwan ng nanay ko sa katabing kama sa San Lazaro nung nagtatai ako. Kasi kailangan niyang umuwi dahil kailangan niyang maglabada dahil may bibili sa aking dextrose na kulay dilaw. Yung hindi normal na dextrose. Kasi dehydrate ba yun? Alaus picha nanay ko. So kailangan yun, umuwi siya. Remember, kailangan niya akong iwas sa kama. Buti nung araw, talaga nung araw ang public hospital system, ikinalulugod ko. Gusto ko nga ma-hospital nung araw eh. May chicha eh. May sa umaga, may tinapay ka pa. Oh, hindi naman sa no. I'm just telling you how in the old days, the public healthcare institution system take care of their patient. Yeah, kaya ayoko yun, ayoko talaga. Mahirap maging mahirap. Ang pagiging mahirap, nagiging sensitive ka pa. Kayong doktor, tanongin nyo itong mga doktor namin. Laging inaaway ng pasyente yan. Lagi. Ng isang mahirap na pasyente. Why? Dahil ba hindi maganda yung servisyo niya? Hindi. Hindi naman niya maka-quantify yun. Who is she or he? To quantify kung magaling o hindi. Tama? It's not for her. She's patient. Doktor to eh. Oh. Pero hindi. Kahit na ano. Alam mo kung bakit? Alam mo, sensitive ang Kaya yun yung sinasabi ko, kahit na anong pagkukulang natin sa pamahalaan, kahit na anong pagkukulang, ngitian mo lang. Ngitian mo lang. Pagod na ako, Mayor. Eh. Mas pagod ako sa iyo, wala pa akong tulog. I will not ask you something that I cannot do. Ngitian mo lang. Kasi I am speaking in behalf of those people. I know. I've experienced. I heard. I've learned. That's why I know how to address it. Ang ngitian mo lang yan, kahit na puro yakapsul. Love you na, itibayan mo loob mo, dasal-dasal ka lang. Lapit ka na. Sambulate na lang di pumipirma sa'yo. You know, when I say those things, pag nag-iikot ako sa pasyente, sabi ko sa'yo, tawa ng matanda, ikaw talaga, Vice Mayor. Nung Vice Mayor ako, ikaw talaga. Hindi na. Ano pang gagawin natin? Ang kailangan mo, hindi na Dr. Diyos na kailangan mo. And they start laughing. Then they realization, bakit? Niril talk mo eh. Ngayon, na-realize na, oo nga, oo nga. Then, maga. Eh, ang portion lang naman na maganda roon, kaya ko yun ginagawa, eh gusto ko lang iparamdam sa kanya, nakatabi niya yung pamalaan. Yun lang. Did I heal her? No. Kaya yung sabi ko sa kala, ngitian nyo lang yan. Maniwala kayo kahit anong visit sa'yo niyan. Lalo pa. Diba? Kung halimbawa, postiso ipin mo, nahulog bigla, matatawa yan. But you know, I told them, you have to create extra step, extra mile when you're in public service. Huwag ka mamuhay sa dikahon. Yung 8 oras concept. No, this is public service. Wala tayong magagawa, pinasok natin to. Pwede naman sa pribado eh. Pero pinasok natin ng pamamahala. Pinasok natin ng pamahalaan. Then let us not complain. Let us not complain kung delayed ang sweldo natin. Let us not complain kung kulang ang sweldo natin. Why? Eh, in the first place, dapat naghanap tayo ng trabaho sa private sector. Because this is our job. Ang tao ay umaasa. Ayun. Kasi kung tayo aalis, may ibang papalit. Baka sila mas mabuti sa atin, baka sila mas magaling sa atin, hayaan natin sila. Oo. Kaya po, yan po mga kababayan, ang maikling kasaysayan ng lungsod ng Maynila. Pasensya na kayo. Sabi ko, saglit lang. Partida pa yun. You know, with all the problems of Manila. But anyway, I am grateful. Thank you very much sa inyong lahat. Me, here today, being part of your program. Now, again and again, ulitin ko nakikisuyo ako. Baka lang matulungan nyo kami. Sa pagkukusa, you pay it forward to the city of Manila. Help us. Meron ba mga taga-Maynila rito? Taas ang kamay. 1, 2, 3. Okay. Handaan po ninyo sa mga taga-Maynila nandito. Tatatlo lang tayo, 100 sila. But mind you, walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo ring kapwa batang Maynila. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Manila, God first. Thank you very much. There you have it, the Honorable Francisco Isko Moreno Domagoso. We'd like to give a plaque of appreciation. May I call on the Executive Council on stage, please? May I read the citation from the International College of Surgeons, Philippine Section, awards this plaque of recognition to Honorable Francisco Moreno Domagoso, City Mayor, Manila, Philippines, in grateful recognition of his generous commitment of time, support, and motivation to the International College of Surgeons, Philippine Section, most especially in this year's 70th Annual Convention, and for sharing his inspiring thoughts to all the officers, delegates, and guests as the convention's keynote speaker. Given this 4th day of October 2019 at the Pandango Hall, the Manila Hotel, Ermita, Manila, Philippines, with the theme, Conquering the Big C, the Transdisciplinary Approach. Signed, Dr. Apolinario Esquivel Jr., Chairman of the Committee on Awards, Dr. Lauro San Jose, Overall Chairman, and Dr. Carlito Arenas, President, ICS Philippines Section. Likewise, Mayor, we would want you on stage again, please, to remain on stage, as we will be conferring you. May we call on Dr. Lauro San Jose on stage, please. Okay, let's all settle down first. This is something very important. Mayor, kanina swerte ako katabi ko si Mayor. You know, that's entertainment. I think most of you know the yung sa channel, ano ba yun, Mayor? 7, that's entertainment. Oh, tinanong ko, Mayor, anong group ka ba nun? Monday group. Ba't di tayo nakikita? Eh, yung pala Sunday group ako eh, walang that's entertainment na Sunday. Kaya pala di tayo nakikita. Let's take it nabi ko. Pag sinaiswerte talaga. Ha? Sa 700 Club ako nakapunta. Anyway, Mayor, we are giving you something. Alam ko po, kadalasan pag may mga guests, binibigay niya yung susi ng syudad. Ganon, no? Hindi po namin hihingin yon. Sabihin ko sa inyo, magpapakatotoo po ako. Ganon din kayo. Isusundin ko na lang kayo. Hindi ko hihingin yung susi ng Maynila. Alam niyo yung hihingin ko? Susi ng Pilipinas pag presidente na kayo. Iyan ang sip-sip. Mayor. Magpapatayo kayo ng bagong ospital, di ba? Kailan yun ang director? Mababa po may nililan. Miski taga-Bagyo po ako. Well, take it serious. The International College of Surgeons, Philippine Section. This attests that having complied with the criteria of this organization, the Honorable Francisco M. Domagoso has been duly confirmed as an honorary member of the International College of Surgeons, Philippine Section for Excellence Leadership. Signed, Secretary Patrick Ismail Cruz, Chairman of Committee Membership, Dr. Lauro San Jose, and our President, Carlito V. Arenas. The Executive Council to stay on stage, and we can ask the audience to just come up here for one very huge photo with the mayor on stage. So it's the other way around. Everybody down here, so the photographer will be on stage to get a big photo of all of us. Teka, huwag niyo palundugin si Mayor. Pababain natin ang maayos. Can we have the other delegates on one front, please? So we can have a very big photo with the mayor. Come on, mga nasa likod po. Dito po tayo sa harapan lahat. nagse-selfie lahat. Yung mga nagpapaselfie, mga hindi tayo mga sa kabila. Ang photographer po ang nasa stage. Ang photographer po ang nasa stage. So, harap po tayo ng stage. Hindi na ba lahat? Mr. Photographer, kakasa po ba kami? Okay, ang mga matakpan naman si Mayor, hindi ko nakakita. Baba mo na sa phone, baba mo na sa phone. Nandito ba lahat? Nandito po ba tayo? Ganito ko lahat. Ganito ko lahat. Cellphone down, please. Pakipabalan ko ng mga cellphone, nalili lang yung atas ko. Maraming salamat po. Habang nagpapaselfie po ang mga tao kay Mayor, may we invite the Honorable Mayor as well as the Executive Council headed by our President, Dr. Galina Salinas, for the ribbon-cutting ceremony. We would like to invite everybody to proceed outside the hall for the ribbon-cutting ceremonies and likewise a short booth visit before we actually start the convention proper. Magandang umaga po sa inyo lahat. Pants. Pants. Si Dr. Wano. Nakapalo ako dyan, sir. Sa live ni Mayor. Naubos yung oras. Kaya naman. Thank you. Dali, dali ba? Ulitin na lang, pari. Bantayan mo na lang. One. One more. Talaga. Di pa wala tayo. Hindi na ako,